up, Mojo? Hello! So, for today's vlog, kakain kami ng... Ikaw lang. Ako lang? Kasi kumain na ako kanina, hindi ko na siya maantay, guys. Bakit? Because I'm so starving na down. So, Nagpiprito pa ako. ang mukbang natin ngayong gabi, mga Jo, is chicken sopas with Bakit may fried ibang chicken. sopas? Meron, yung parang nilaga na sopas, May beef. beef. So, nakatikim ka na ba nun? Yeah, nagluto na ako, pero corned beef ang nilagay ko. Oh. Tapos at saka pangmalakas ng chicken ala Jollibee. Yung maanghang. Yeah, kaya lang, siyempre ako lang daw mag-isa kasi si Mrs. kumain na kanina, hindi nakapagpigil. Ang tagal kasi niya eh. 5 pa siya Nagpiprito pa ako ng chicken dun, Darla. So, Tingnan ko. mga tana, Mga anak kayo. sobrang umuusok pa. Walang rice ngayon. No rice Wednesday na yun. Thursday. Sandali. Wait lang. Tingnan ko yung piniprito ko. Someone's calling. Shahani Bhavna. Sino? Si Bhavna? Bob na? Hello? O baka may problema siya. Hi. Hello, Bhavna. Is this a Subway? हाँ जी हाँ जी No, wrong number siya. Sorry? हेलो Yeah. मैं सबवे वाली भावना बोल रही हूँ Yeah, so did we work at Subway? No actually are you the one who work at IDA At work? IDA No, you called us yeah, it could be a wrong number. okay hi how are you I'm the one Bunny I know Bunny, I'm Bunny. the same guy how are you Yeah, good. How are you? Sorry, where did we meet? no actually the same guy I had some medicine prescription and he work at the IDA some number siya ba? drugstore so by mistake I called you how are you anyway Oh, okay. Yeah, how are you? how's your wife how's she Oh, she's good. You guys, did you practice your lawyer? Are you a lawyer now? Yeah, I am. Oh, that's great. You should take your help now. And how's she? She left the job or she's still there? She is still there. Oh, lovely. Because Yeah. I work at Subway Camrose. Oh, Yeah. yeah. You Okay. guys come here someday. Yeah, definitely. Definitely. Okay, then thank you, dear. Okay, bye-bye. Best friend niya yun, guys. Ikaw lang kinakausap nun, di ba, Dar? Yeah. Nagtagal Pero, mo. boses ba niyo? Yeah, siya yun. Feeling ko wrong number siya. Kapangalan mo daw? Anong sinasabi niya? I don't know. Pero parang Indian yung tinatawagan niya kasi nag-i-Indian siya eh, Yeah. no? So basically, there's this lady, Indian lady that we worked with before, when she was still manager for Subway. Yeah. So, ano na, masarap? Mm-hmm. Sobrang sarap. Alam mo yung, guys, laging masarap, lagi siyang, sinasabi niya masarap. Kasi, Totoo naman eh. gusto niyang kumakain, kaya, Dar, yung chicken. Apo ka dahil hindi ka nakikita ng iyong subscribers. Yung chicken mo, Dar. Ay, yung chicken tingnan. Kaya lang guys, kailangan ng kanin. No, wag ka muna magkain ngayon. Diba, guys? Paminsan-minsan. No rice. Mapaparami ang kain ko nito. Mmm. Perfect. Is it? Is it good? Luto siya sa loob. Mm. Mm. Jollibee talaga. Manghang, no? Hindi. Mas manghang yung Air fry. Anong tawag doon? Air fry natin. Masarap siyang kamayin. Maghugas ka? Mm-hmm. Yummy! Masarap. Alin? Chicken? Mm-hmm. See? We don't recommend air frying it. Very dry. Siguro pag
pag breaded yung niluluto mo, no? Hindi dapat in air fry. Sobrang anghang. Kasi nandun pa yung Na hindi siya nahugasan ng ano. Nandun pa yung pinaka-powder, no? Buhay na buhay, no? yeah. Okay yung ano no? Yung binili mong cabbage ba yun? Anong tawag dun, Dar? Lettuce? Cabbage. Pero hindi siya cabbage. Bilog na lettuce. Cabbage siya. Really? Mm. Iba yung ano, itsura, ayan oh. Pero maganda. Mas malipis. Pero mas okay. Ano sa palagay mo? Yeah. May dugo pa. Hindi ata luto sa loob. No, masyado. Yung pinaka. Luto na. Huwag mo kainin. Kinaghalo namin yung shake. Ano nga yun, Darb? Shake and bake. Shake and bake na ano. Tapos yung... Mamasita ba yun? Ano yun? Crispy fry. Yeah, parang pang chicken talaga siya. Sarap. Yung chicken. Kailan naghahanap ng kanin? Huwag mo. Magkakain gusto mo? Kanin. Kahit okay lang. Asian ka pa naman. Sige, wag konti lang. Okay. Huwag ko nang iinit, no? Ubus mo itong nilagay ko. Oh my God, darling. Gusto mo pa? Dapat pala dito ka na lang. Oo, Ba't nga, kasi no? nag-ano pa tayo? Ang lamig na dito, guys. No, Dar? Yeah. Kaya perfect yung sopas. Ano ngayon? Sa labas? 14 lang. Negative 14 lang. Oh, mas malamig kahapon, no? Pero sa gabi, no? Wow! Yung balat, oh. Kanina, nung pag-alis ko, nung pumasok ako sa trabaho, 21. Na Kaya pala 23. nakita mo yung ano mo, mittens mo? Hindi mo. Saan kaya yun? Naghahanap siya, guys, kasi malamig. Naglalakad ka ba ng malayo, Dar? Sa park? Hindi, ma'am. Hindi na kailangan ng ano eh. Yung sinasabi mong, Celery? yeah. Hindi nalagay yun sa inyo? Hindi. Ewan ko. Ba't mo naisip? Ang sarap ng chicken talaga, guys. Perfect sa alright. Wala ng Jollibee. Nag-open na pala ang Saan? yung west side ng Jollibee sa Saan? north, sa West Edmonton Mall. Really? Yung sa tapat? Natuloy din yun, no? Yung Mhm. kilt? Kilt ba yun dati? Yung kung saan ka nagka-picture? Nung unang Jollibee dapat doon. Doon talaga siya. Oh, nice, no? Oh, darling, bilang mo naman ako ng hamburger pag minsan. Sige. Sabi Huwag lang. ng chicken, no? Kasi lang. Parang hindi ko siya luto. Oh, ito mo.
Luto na ba? Oh my God. Paano ko pa lulutuin yan? Kinain mo na. Hindi, nag-ano lang yung dulo. Ang sarap. Pareho. Wait lang, may ano pa. Ano na oh. Masarap ka. Busog na ako, guys. Ikaw. Yeah, may mamaya kain pa tayo. May chicken pa dun. Anyway, sobrang sarap, guys. Busog na lang ako kasi nakita nyo naman yung video na to. Puro ako lamon na lamon, di ba? Pero anyway, May kanin. sobrang sarap. Okay, thank you, darling, for cooking for You're welcome, me today. Charles. And then, of course, this chicken sopas and the fried chicken a la Jollibee. Sobrang sarap, lalo na sa malamig na panahon. Hindi mo kinain. And again, hopefully you like this video. Please don't forget to share this video to your friends. And again, don't forget to subscribe to our channel and click on that notification bell down below. Okay, so that you'll be updated in our future videos. Okay? Thank you guys. Dakala salamat. Bye mga Jo. Thank you. Bye. Bye.